What's up guys? What's up mga baradang? It's me, Ylarn again, and welcome back to my YouTube channel. So ayun nga guys, this video is actually part of my mountain adventure. At yun nga ay atin ang panoorin yung mga kaganapan nung nagkatay kami ng native chicken. Pero since nasa bundok tayo, meron tayong extra challenge na ginawa. So ayan, without further ado, let's get into the video. Rolling! Action! Ringatan. Nag-istatwa ka parang ta. Rolling! Action! Nakabilo ka na nga silip kita ko pa na pati. Kataway. Lagbit niyang girl. May isa. So isa lang siya guys. Isa lang yung nakuha namin. So guys, dahil isa lang yung nahuli namin, kailangan naming habulin yung isa. So ayun na ayun na sila. Ayan, takbo. So asan? So andun na sila oh. Nakaloka. Ipon man may layang lumipad. Yo. So nakuha niya. Ay, dinikyan mo. So guys, magkakatay kami ng chicken, native chicken. So nilagyan muna namin ng ganon, ng hot water. Ayan. Ayan. So tatanggalan lang natin siya ng balahibo. Parang lumig. So guys, duko yung ating lutuan. So yan yung traditional. Yan yung dito lang sa bundok. So yan, after namin na matanggal yung ganon, yung balahibo, ikon namin siya sa apoy para matanggal pa yung mga maliliit na balahibo. Siya.
Mongga na yun. Mongga. So after guys, mga ganun sa kalan, hugasan natin siya. Buksingan din yung kulinting di. Ay, ganun. Ang nakulitin pa rin din natin. Ganyan mabugwan to, din.